Good day and welcome po sa panibago na ng mga episode ng ating channel. At ako nga po pala ulit, si Allen ng Greenyard TV. And para naman sa vlog natin for today, eto, gagawa naman tayo ng isang super fertilizer. Itong fertilizer na to ay isang natural fertilizer. And napakaraming benefits kasi nito. Hindi lamang sa halaman, kundi pati na rin sa tao. At syempre, bago tayo magsimula sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. And pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. And please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, Greenyard PH po. At sa mga gustong bumisita sa aming garden, nandito dito po sa screen yung aming complete address. So, eto na nga, sisimulan na natin ang paggawa ng super fertilizer. Napakarami kasing benefits yung pwede nating makuha dito sa fertilizer na to. And etong gagawin natin na to ay nakuha natin yung idea. Vlog na ginawa ni Sir Mer Lyson, yung magsasang reporter. And gusto nating gayahin at gusto nating i-apply sa ating mga halaman. Kasi napakalaking tulong ito sa mga halaman natin. And yung tinutukoy natin ay eto na nga. Kukunin ko na, saglit lang. Ayan! Nakikita nyo to? Yan o. Ito ang ating tinutukoy. Itong malunggay. Kumuha na ako ng napakarami. Dalawang sanga na yung kinuha natin. Sana lang hindi mapanood ng kapitbahay natin. Kasi maubos yung malunggay niya. Pero hindi, joke lang. Ano to? Tawag dito, pumiraso lang ako ng konti. And kumuha ako ng dalawang branch. Kasi ano na rin naman, kukunti na yung ano, kukunti na yung dahon niya dun sa isang puno. Kaya yun. Medyo kailangan natin kasi dito marami dahil ang kukunin natin sa kanya ay yung katas. So, ano ba yung mga kailangan natin para magawa itong ating super fertilizer? Isang litro ng tubig. Maganda kung yung tubig na gagamitin natin ay napasingaw na natin. Based na rin dun sa vlog ni Sir Mer Lyson. So, pasisingawin natin para at least sumingaw yung chlorine na meron dun sa tubig. And ano pa ba? Yung syempre yung paglalagyan. And then blender. Para makuha natin yung katas ng malunggay, para makuha natin ang puro. Kasi katas yung kailangan nating makuha sa kanya. Siyempre, yung malunggay mismo. Ang gagawin lang natin, pipira-pirasuhin lang natin o kukunin natin itong mga dahon. Yan. Yung dahon kasi yung importante nga at yun yung makukuha natin. Pero, huwag nyo rin itatapon yung parang pinakatangkay niya. Kasi yung pinakatangkay niya, pwede itong pwede siyang mabaliin at ilagay sa separate na bote. Sa hiwalay na bote, and ibababad natin siya. And then eventually, mag-ferment siya at pwede natin siyang gamitin na rin na fertilizer. So, yun yung use nito. Pero yung ipapakita natin sa inyo ngayon ay itong mismong dahon lamang. Wala namang kung gaano kadami na dahon, baka naman umubos kayo ng isang puno. So, hindi naman. Depende na lang kung halimbawa gaano kadami ang gagamitin ninyo. Damihan na lang natin yung gawa kasi una sa lahat, para at least marami tayong pangtabi. Tsaka marami kasi tayong halaman na pwedeng paggamitan nito eh. Kaya yun, gagawa tayo ng isang litro nito. Kaya naman siya tinawag daw na super fertilizer kasi super food ito pagdating sa tao. Kaya ganun din, kung pwedeng i-apply sa tao, pwede rin nga naman sa halaman. And ang ganda mo sa kanya, based na rin kay Sir Mer Lyson, ay yung halimbawa, sa orange. Ang orange ay 7 times na mas maraming vitamin C itong malunggay compare mo sa orange. And then pagdating naman sa potassium, kasi meron din siyang potassium, 15 times daw pala na mas marami kang makukuhang potassium dito sa malunggay compare mo sa saging. Meron din siyang protein, meron din siyang iron, meron din siyang amino acids. So, may mga antioxidants din siya. Ang daming benefits yung makukuha mo dito. Kaya naman, isa sa pinaka-healthy pagkain itong malunggay. And ang isa pa, meron doon, nagtataglay din ito ng mataas na root hormone properties na maganda na nakakatulong para makapagpabulaklak at makapagpabunga ng halaman. Yun yung tinataglay nung katas ng dahon ng malunggay. Kaya yun yung kukunin natin, yun yung gagawin natin. And ito, hindi lamang sa lahat ng uri ng halaman to, hindi lamang ito dun sa mga halaman natin na ano, sa mga halaman, sa mga houseplants natin, kundi pati na rin sa mga gulay, very effective itong malunggay.
So ayan na, natapos na natin na nahiwag na natin na isa-isa na natin yung mga dahon ng malunggay. And medyo marami yung kakailanganin mo kung halimbawa medyo maraming halaman yung ating paggagamitan nito. And ito naman sa tingin ko makakaisang bote na siya. And panoorin nyo kung paano natin siyang gagawin. At pagkatapos, ang kagandahan mo naman sa malunggay, madali naman kasi siyang itanim, pasibulin. Maaari kayong magkawin kasi kumuha lang kayo ng isang sanga ng malunggay, itusok nyo sa lupa, eventually, magiging puno siya. Para siyang puno ng kakawate. Kung alam nyo yung kakawate, yun, sanga-sanga lang siya, tusok lang siya. Eventually, mabubuhay na siya. Yun yung kagandahan mo sa mga malunggay. Tsaka, pwede mo siyang ilagay talaga sa kahit na anong sa kahit na anong pagkain kasi nga napaka-sustansya nito. And yan, kaya kailangan natin ng blender para makuha natin yung katas na kailangan natin. Ilagay na natin sa blender yung ating mga malunggay. Ayan. And kailangan din pala natin, wala siyang halong kahit na ano ha. Hindi natin siya hahaluan ng kahit na ano, kundi lalagyan lang din natin siya ng konting tubig para kumatas at talaga mapalabas natin yung juice nitong malunggay. So yan, lagyan lang natin siya ng konting tubig. Pagkatapos, ibe-blender na natin siya. Ito na, nakagawa na tayo. And dun sa kapiraso na naman kasi ito, maliit lang to na strainer yung ginamit natin. And puno niyan yung malunggay leaves na nakuha natin. And na-produce natin, tinansya na lang naman natin. And pwede naman siguro nating dagdagan pa ng konting tubig yung ating binlender na malunggay. And ito na yung kinalabasan. Ayan, kita niya naman, puro at color green talaga. Tsaka malapot, malabsak yung yung texture niya. So, ang paggamit nito, hindi siya hindi natin siya ididilig ng ganito. Ito pala ay ihahalo natin sa pandilig natin. So, ganun yung mangyayari. Hindi ito mismo, kundi tatlong cup lang. Ito. So, dito, pwede naman din daw sumobra. Tatlong cup lang nito sa isang litrong tubig. Tatlong cup lamang nitong ating puro na malunggay yung ihahalo natin sa 1 liter na tubig na gagamitin nating pandilig doon sa ating mga halaman. And dalawang klase kasi o dalawa yung pwede natin gawin. It's either pwede siyang pandilig at pwede rin siyang pang spray. So kung halimbawa, ito kasi pangdilig lang natin to. Kung halimbawa pang spray yung gagawin natin sa ating mga halaman, much better kung halimbawa meron kayong pino na strainer o kaya ay sasalain nyo. Kasi hindi natin siya pwedeng gamitin na ilalagay lang sa pang spray. Kasi kahit pa sabihin mong durog at pino na yung dahon ng malunggay, ganun pa rin matitira pa rin siyang solid na texture na maaaring bumura dun sa pang-spray natin. So, kung gagamitin yung pang-spray, salain nyo muna bago natin, bago tayo kumuha ng ganun din amount, tatlong cup sa isang litrong tubig, yun yung gagamitin naman natin pang-spray. Mas gusto ko kasi na gamitin siya na pandilig kasi, mas direkta na. Diba? So, yun. Kaya yun yung gagawin natin. Papakita din natin sa inyo yung kung saan natin siya ididilig ng mga halaman. So, ayan, magsasalin tayo dito sa ating gagamitin pandilig. Pwede naman ngang sumobra. So, meron tayong isang tabo. Siguro, kulang isang litro. Kita nyo, ang lagkit, oh. Ayan. So, ganyan yung mangyayari dito. Kahit may kasamang buo-buo ng konti, walang problema. Gagawin ko ng tatlong cup kasi pwede namang sumobra, eh. So, wala namang magiging problema siguro. Tapos, haluin lang natin. Uy, sayang, oh. Ayan, may natira pa dito, sama na natin. Ayan. Tapos, syempre, haluin lang natin yung tawag dito, tubig na nilagyan natin ito.
Ayan, nag-prepare tayo ng siguro mga 8 liters kasi 16 liters to and half lang. So mga 7 to 8 liters and lalagyan na natin siya nitong ating mahiwaga or super fertilizer. Ayan. Ilan yun? 21. 21 ng ganito. Napakatagal lang. Tibuhos na nga lang natin. Wala din naman sobro-sobro yan. Tansyay na lang natin. Ayan. Tingin ko, mahigit na yon. So, hindi naman ano siya. Hindi naman siya, wala namang side effect. Ayaw na rin yung kay Sir Mer. Wala rin, kumbaga, over-over. And, ayan. So, tansyay natin. Haluin lang natin bago natin siya i-delay. Para siyang ano, para siyang nilumot. Nilumot na tubig. Ganyan yung magiging itsura niya. At nandito siyempre yung mga halaman na didiligin natin gamit ito. Idilig na natin siya ngayon dito sa ating Amazonica. Ito yung mga older leaf niya. Oh. Nagpe-fade na or nawawala na. Nagbabawas na siya ng dahon. Pero healthy pa rin. Nakapag-provide nga siya ng bulaklak eh. And gusto pa natin siyang mas mapa-healthy. So bibigyan pa natin siya ng nutrients at sustansya. Yan. Okay. Persian shield. Ito, pumangit na to. Pero tingnan nyo naman ngayon ang ginawa natin. Unti-unti na natin siyang napaparecover, napapakapal. Pakakapalin pa natin lalo sila. So, wala naman problema kahit yan ay tumama sa ano. Kasi natural naman siya eh. Kahit siya ay tumama pa sa dahon, wala magiging problema dyan. Yan. Ginawa ko, kinat ko. Ito yung pinakapuno niya. At inubos ko yung dahon yan. Walang natira dyan kundi sanga. And ayan na. Nagkaroon na siya ng mga panibagong dahon. Sama na rin natin sa delege itong ating giant marble queen. Ito sa tingin ko naka-recover na siya. Unti-unti na siyang nag-establish kasi nakapag-provide na yan ng panibagong dahon ito. Ito yung pinakabagong dahon. Ayan. So magtutuloy-tuloy yan. Medyo paangatin pa natin ng konti bago natin katayin or bawasan. Tama na rin natin itong ating Adansoni ay unti-unti na rin silang naglalakihan. Hindi ka actually, hindi unti-unti. Ang bilis nga ng paglaki nito eh. Ito rin yung mga ginamitan natin ng ano, ng MSG. Sila na rin yung ginamitan natin ng aspirin. So, ang ginagawa natin para hindi naman tayo ma-over, kunyari, every 3 weeks tayong naglalagay ng MSG, naglalagay ng aspirin. So, yung ika-3rd week, imbes na aspirin or MSG, yun ang gagamitin natin. Yung bago nating atuklasan. And ayan, nakikita nyo naman mismo yung resulta doon sa mga ginagawa nating mga natural at saka mga organic na fertilizer. Na rin dito sa ating silver sword at saka dito sa Peru. Yan, gagawa tayo ng separate vlog dyan kasi naglalakihan ang mga dahon yan. And itong ating mga, natatandaan nyo to, yung ating mga tinusok lamang na wala ng dahon na Peru, unti-unti na siyang lumalabas. Although mabagal, sana ito makatulong to, makapag-boost to ng paglaki nila. Yan, hindi naman kasi natin to nilalagyan before kasi syempre hindi pa natin alam kung may ugat na ba siya or ano. Pero ngayon, subukan natin since sa tingin ko established na yan. And diligin na rin natin itong ating mga kaledyo. Maya nakikita nyo, medyo dry yung ano niya. Hindi pa nadidilig talaga. So, tamang-tama. Ito na yung magsuserve tubig nila. Ang kagandahan mo ay meron ng kasamang fertilizer. Yan o. Uhaw na uhaw. Uhaw na uhaw ang ating mga kaledyo. Ito nga, siguro na-stress sila. Kasi hindi pa siya gumaganda. Supposedly yung panahon ng pagganda ng mga caledums eh. Pero hindi naman sila patay. Talaga lang natatalo ng mga aphids. Ano? Hindi, kumbaga bumaga lang sila sa paglaki. Malamang kulang yung nutrients na nakukuha din nila. Bukod sa sila ay stress. Ito isang to. Oh. Maliit lang yan pero gumaganda na. Lumalaki na. And then, ito yung ating mga pinropagate. Kita nyo naman, nabuhay na. And lastly, ayan. So, eto na, tapos na. At eto na yung ating finished product and na-i-apply na rin natin siya sa ating mga halaman. So, kita nyo, walang gastos. Kasi yung malunggay naman, nakukuha lang natin sa kahit saan. Lalo na kung malimbawa, may tanim kayong malunggay sa gilid ng bahay ninyo. Pipitas lamang tayo at wala na tayong dapat bayaran. Ang kailangan lang natin gawin
Ang kailangan lang nating ihanda, blender. Pwede naman sigurong mano-mano, kaya lang yung Almires, kaya lang syempre medyo matagal yun eh. And kung may blender naman kayo sa bahay, bakit kayo magtsatsaga doon, di ba? So ayan, mura na, wala pang bayad, tapos super fertilizer pa. So ito, DIY. Ito yung isang paraan para makatipid tayo, makamenos tayo, tapos very effective pa yung ginamit natin na fertilizer. At organic siya, all natural siya. Kaya, ayun, mas maganda, di ba? At walang kahit na anong side effects sa ating mga halaman. At saka ito, tingnan nyo. Ayan, matagal-tagal nyo nang gagamitin to. Kung halimbawa, hindi naman ganun kadami yung halaman nyo sa bahay, wala din naman sinabi na or kahit sa halaman nyo naman i-apply to, pwede naman. And ayan, matagal-tagal nang gagamitin yung ganito kasi pa, kung patatlo-tatlong cup lamang sa isang litro, maliban na lang kung marami nga yung halaman ninyo, medyo... ano pa rin, mapaparami pa rin kayo ng gamit. Pero gayon pa man, libre naman kasi ito eh. So kahit gumamit kayo ng medyo marami, ay walang problema. Kailangan lang natin gumawa ulit. So damihan na lang natin. Kung halimbawa maraming halaman, edi mas marami yung gawin natin. So yun lamang po, and I hope nakatulong at nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. And again, sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe, and pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. And please also visit our Facebook and Instagram page, Greenyard PH po. At sa mga gustong bumisita sa aming garden, nandito po sa screen yung aming complete address. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Greenyard TV. And thank you for watching.